Hello guys! Happy Friday! Luto kami guys ng nilaga. Naglilinis kami guys dito sa paligid. Naggagamas kami ng mga damo. Katatapos lang. Kasi malapit na mag-summer. Lalabas na ang mga ahas. Pag mainit ang panahon, maraming ahas. Kaya nililinis na namin yung mga gilid para magtatanim din kami ng mga gulay ulit. Mami, Nahulog si Mario. Malinis na dyan guys. Inayos ko na yung mga halaman. Nilipat ko yan kaya ganyan. Nabunot yung ugat sa lupa dun sa dating lalagyan. Kaya medyo nalanta. Pero magiging okay din yan. Ken! Hi! Lalaban na naman ako guys. Ayun. Malinis na dito. Ayan pa guys. Nililinis pa namin yung mga bote. Papamigay na lang namin. Para wala na ditong mga basura. Ito nilinis na. Dinipang ko yung labas. Ginamas na yan hanggang dun. May pinya. Ito lilinisin pa. Thank you, Ode. For Mario. Say thank you, Ode. Hindi man si Mario yan. Si Luigi yan. It's Luigi. It's not Mario. Yes. Nilinis din namin guys dun sa may dulo. Dun. Sa labas ng manok. Malinis na dun. Wala na dong damo. Tataniman ko naman ulit ng gulay. Yung ampalaya, pipino, tsaka sitaw. Tumubo na yung mga buto. Ampalaya. Wow, ganda ng ampalaya ko. Tinanim pa ako dyan guys. May pipino. Ayan yung pipino. Yan sitaw. Yan yung mga sitaw. Tumubo na. Ayan naman pipino. Mga 1 month lang yan. 1 month bubunga na yan. 2 months. Talong may bunga pa din. Daming bunga Go there. I'll take a picture. Hi! Smile! Nge! Toink! Huh? Flash? Your flash? Wear your hat. It's raining. Try ko na dito guys yung mga orchids. Ito bagong tanim ko to. Bagong lagay. Aayusin ko pa yung papakuin dito. Da-da-da. Ito iba to. Namumulaklak to. Bagong tanim ko lang. Yan ito, bago yan. Lilinisan ko pala yan. Madumi. Ito. Luto kami guys ng sinigang na pata ng baboy. Ito guys. Sarap. Pata. Sinigang na pata. Sa mga katakaw, kainan na. Bigla ka na Kain na guys. Sinigang na pata. Ito, pata ng baboy yan guys. Hop, na-blur. Sarap. Sinigang. Kain tayo. Kain. Wait lang, Ken. Sarap nito. Sige, Righties. Hot. Wow. Oops. Oo. Maanghang yan, anak. Okay.
lang yan. Like this. Ôi trời ta là Tito đồ tít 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 Tito đồ Ken. Sarap ng sausawan. Patis kalamansi. Chili. Papakita nyo din. Humpo Hatuk daw Hotdog kay Kent. Walang kamatayang hotdog. Iyo papa okay po Iyo papa okay po Tayo papa Tayo hala Tayo hala Tayo mami Yummy? Yummy. Yummy. Yummy rice? Yummy rice? Yummy. May buong naro. Yan lang yung vlog namin guys. Tapos na kami kumain. Kakain na si Olap. Pinapakain na ni Papa. Thank you for watching guys. Please like and subscribe. Maglalaban na lang kami tapos sampay. Media? Media? Si Kent ang hindi pa tapos kumain. Oh. Okay. Media? Yes. Thank you for watching. Please like and subscribe. Ulit-ulit again. Bye. Bye. Say bye guys, Kent. Bye guys. Puno pa yung bibig ni Kent. Si Kent na lang ang kumakain. Kami lahat tapos na. Bye. Bye. Lalaban naman kami. Tsaka magsasampay. Tapos na kami maglinis. Bye.